Ayan yung daan. Dito lang kami mangunguha ng pako. Alas, mabasa-masa pa ang mga dahon. Yan. So, mangunguha na tayo dito ng pako. Ayan, no? Yung pako, ayan. Kunin natin to. Dami. Napa tayo, ayan. Ito. Ayan. Mga talbos lang. Kunin natin tayo. Ayan. Yan ang kukunin natin. Alam ko meron din ito sa inyo. Maganda kasing manguha ng pako pag magang-maga. Fresh pa ang mga dahon nila. Diba? Ayan na. Yung nakuhang pako. So, pwede na kami umuwi. Yan. Sarap maligo. Sikat ng araw. Ayan, ang mga kasama kong manguha ng pako. Let's go! Agaga namin yan. Uwi na kami. Sikat ng araw. Sikat ang araw. Ay,